Get instant glow and baby soft skin with this whitening, brightening, and refreshing scrub made for all skin type. At dito nga sa aking gagawin, gagamit ako ng carrot scrub. At heto na yung texture niya. Yung aromang dala nito. Maglalagay lang ako ng 1 tablespoon. Pagkatapos, milk. 1 teaspoon milk. Kinanaw na gatas, fresh milk pwedeng gamitin. Coconut oil. 1 teaspoon. At dito, hahaluin ko siyang mabuti para mas makita ang mixture at texture na aking ginawa. Optional kung walang coconut oil, pwede kayong gumamit ng sunflower oil, almond oil, avocado oil. Depende na rin po sa oil na gusto natin gamitin. At heto na siya. Whitening, moisturizing milk scrub. Maganda ang benefits nito para sa balat natin, bukod pa dyan ang benefits na dala ng carrots. Dito nga sa carrots, marami talagang pwedeng paggamitan. Maganda sa balat, lalo na yung nilalaman niya. Maraming nutrients na mas pinapangalagaan ng balat. Kasama na rin ng milk, mayaman sa lactic acid, nagbibigay brightening, moisturizing, bukod pa dyan, ang dala nito para sa balat natin na nagbibigay smooth, hindi basta-basta magdadry. Kasama ng coconut oil, na siyang maglalak ng moisture, stay hydrated ng balat. Sa paggamit nga nito, ito, yung texture niya, dahan-dahan lamang i-scrub sa parteng batok, leeg, siko, kilikili. Pwedeng-pwede rin to sa ating muka. At dahan-dahan mo lamang siyang i-scrub, lalo na sa parting ilong. Nandyan ang white hands, black hands. Makakatulong itong magbigay brightening. Kasama na rin sa pangingitim gaya sa dark spot na pinag-iwanan ng mga pimples. Perfect kombinasyon itong scrub na ating ginawa. Dito nga, gamit na gamit ko na rin talaga. Yung aroma, yung bangong naiiwan, at yung moisture lalo sa cutis. At nag-iiwan ito ng deep hydration. Hindi basta magdadry ang ating balat. Ayan. Nag-exfoliate na rin ito na nag-iiwan ng brightening, malambot. Hindi basta-basta magdadry ang ating cutis. At yung datingan mong pagkatapos maligo, para ka ng lotion dahil nag-iiwan siya ng moisture dahil sa coconut oil, hindi basta-basta magdadry, lalo ngayon sa sobrang lamig ng panahon nakakadry ng balat. Ito nga ay magbibigay exfoliate at hydrate, lalo na yung lack of moisture sa balat natin. Kahit 2 beses, 3 beses natin itong ulitin sa isang linggo, ay maganda pangalagaan din ng balat. Follow, subscribe for more tips.